What up sa inyo mga kalayas? At dahil nga araw ng linggo ay naisipan namin mag mini nature trip ng aking kaibigan na si Mark Hill. Yan, inumpisahan namin magpaapoy dahil iihawin namin yung mga nahuli ko sa aking pamamana. Saglit lang naman ako namana, hindi naman katagalan kasi nga walang masyadong lumalabas. Pero at least nakahuli ako ng ilang piraso para kami ay may maiihaw. Nagbaon na din ako ng kahit konting kanin para meron kaming kakainin kasama ng ang isda na iihawin namin. Hindi na din ako nakapag-video sa aking pamamana dahil nga sabi ko saglit lang ako namana. Kasi masyado ding maliit yung space na pinapamanaan ko dito. Pero at least may mga lumabas na ilang piraso. Yun puro tilapia yung nahuli ko kanina. Yan kung makikita nyo nakapag-umpisa na kami magpaapoy. Yan. Sobrang tagal mula nung ako nakapag-upload dahil nga sobrang busy din ng mga nakaraang araw. Dahil nga sa sobrang daming ibang gawain. Ayan, nakapagpaapoy na kami dito at inuumpisa ng lagyan ng asin ni Mark Hill yung mga isda na iihawin namin. Para naman magkalasa yung iihawin namin. Pero mga kalayas, sa totoo lang, ang isdang bagong huli ay napaka sarap, lalo na kung iihawin lamang. Iba yung lasa niya kaysa sa dun sa mga isda na nabibili lang sa palengke dahil nga fresh na fresh to, tapos bagong luto pa. Nung matapos nga kami magpapoy, ayan na, kung nakikita nyo, may mga baga na. Kaya yan, isasalang na namin yung mga isda na iihawin namin. Masarap talaga sa pakiramdam lalo na kung nagagawa mo yung mga bagay na talagang magpapasaya sa'yo dahil nga gusto mo. Kaya kayo mga kalayas, kung may mga gusto kayong gawin, gawin nyo lang ng gawin. Samahan nyo na lang ng sipag at tiyaga para hindi nyo napapansin, nagtatagumpay na pala kayo sa lahat ng ginagawa nyo. Kaya nga sabi ng iba, maikli lang ang buhay kaya dapat ini-enjoy mo lang. At ayan mga kalayas, kung nakikita nyo nakasalang na at pinipicturan pa ni Mark Hill. Yan, sana may mga ibang lugar pa din ako na madayuhan kasama ng mga kaibigan ko para syempre dagdag memories na din. Kaya kayo mga kalayas, i-comment nyo lang kung saan pwede pang dumayo ha. Nung napansin namin na medyo naluluto na yung kabila, inikot na namin para yung kabila naman ang maluluto kasi nga baka hindi magpantay yung luto. Nung matapos nga namin lutuin, na siya mga kalayas oh. Tingnan mo nga naman ang buhay, hindi na kailangan gumastos pero makakakain ng mga ganito kasarap na pagkain. Ano pa hinihintay nyo? Tara, saluhan nyo po kami. Kain po tayo mga kalayas. Nung makatapos nga kami kumain, niligpit lang namin yung pinagkainan namin tapos umuwi na din kami. Maraming salamat mga kalayas sa patuloy na pagsuporta.